It won't go away. I've got that feeling rushing through my body. I know that. Hi guys! Nagbabalik ang iyong feeling vlogger sa Japan. Today is Saturday, wala tayong pasok, so magkalimono tayo, mag-grocery tayo kasi wala nang laman yung ref. So antayin lang natin si Yuki na umuwi, tapos alis na tayo. Prepare lang tayo sa makeup lang tayo konti. Every day we escape, losing all of our faith. We can't live this way. Feel me slowly fade away. Feel me slowly fade away. As far as the wind will take me. Every day I feel time slipping, passing, skipping by. All the words I could say just can't really seem to stay. Struggle is real. Pinoy pa more. Every time I divide all the fractions of my mind, take away all the pain, give myself. Gusto ako guys. Pila rin pag makeup ay gatay. Kapoy mag-makeup. Dito ba mag-makeup? Makeup lang good ay. Gusto tayo guys. Kay mono na to, kay ay pagkaon. I ignored all the lines showing me eternal light. Punta muna tayo sa Yubin Kyuku guys. Padala tayo ng money para sa allowance sa Pilipinas. Tapos na tayo magpadala guys. Ito na tayo ng COSTCO. Ipadala na po natin yung pera. Ang bilis. Dumating na po yung tracking number. 5 minutes lang. Kung gusto mo magpadala sa Pilipinas, dali lang kaayo sa sa fast digital remittance sa Yehi Japan. Sa mga bago na Pilipino na gusto magpadala sa Pilipinas, sa ilaha mo magpadala, dali ra kaayo. 5 minutes lang siya, no hassle. I-search lang ninyo sa sa FB Yehi Digital Japan. Tapos mas mahal ilang palitan sa yen kumpara sa uban. Tapos dali lang jud kaayo. Try nyo. Maghulog lang mo sa bank, then i-send ninyo ang resibo sa ilaha. Tapos after 5 minutes to 10 minutes na yung tracking number. Tapos pwede siya makuha dayon sa Pilipinas. Try nyo. Suggest lang naman.
gusto mo. Sa Sabado jud, uy ka-traffic pa, walay parking space. Sarang tani. May daghan kay tao, may naa, panic buying. Sila ay manami guys, perting bisiha. Kagig tao mo nagpanic buying. Palit na lang ko. Eh, gutom na kay ko. Okay. Palit mo yung bulgogi bake. Ito nga lang na ako. Okay. Ito kahulutan nila para isang kaon. Half mini yoki. Sige na yun. Itadakimasu. Hindi kaya. Kami sa taong gigutom. Balihin mo yung office store. Apa may palitin ito mga ginagmay lang. Hindi. Do. Isin siya. Akong kauban, hindi mo storya guys. Namusta na? Hindi na siya maka-istorya kay nag-video daw. Kaya yung sikap guys. Walay packer dito sa Japan. Seem to stay. Pauli namin guys. Hapon na. 5:30 na. Tugnaw na sa gawas. Kakuyog bag kamot. Uy, pasmado. Pasmado kamot. Pasmado ka na. Pasmado baka na magkulog-kulog ang kamot. Shout out pala ako kay Edwin Discovery, kay Jeep Gamad, and Leslie Bolton from Davao City. Nahambura ako sa Davao. Hi guys. Kailan po ito ba itong video? Please watch my part 2. Okay, bye guys.